Excited at medyo kabado ako nung in-order ko to sa Shopee. Kabado kasi wala akong makitang detailed review nitong monitor sa YouTube o internet. Excited kasi sobrang mura niya sa presyong 9,000 pesos para sa isang 240Hz refresh rate na monitor. Pero medyo under talagang skepticism mo dahil dito. Wala ding official technical specifications na galing sa FB page nila. Tapos nung nakuha ko tong monitor, napansin ko kaagad na IPS daw to, tapos HD Red Eye, tapos may micro dimming ultimate pa. At hindi pa nagtatapos doon. Nakalagay din dito sa labeling na 27 inches. Anyway, nakita nyo naman sa title at dito sa labeling kung anong monitor to. Ito ang Bezel 24N 7100 version 2 na merong 1920 by 1080 resolution at 240Hz na refresh rate na 24-inch TN gaming monitor. Pero sabi nga nila, never judge a book by its cover. Pinahanga ako nitong monitor sa totoo lang. Anyway, simulan na natin ang review sa kung ano mga nakalagay sa loob ng kahon. Ito ang super on the budget monitor stand na mukhang mas masaya pa kaysa sa akin. Ang kanyang super on the budget na magaang adapter na merong manipis na cable. Ang kanyang super on the budget base stand na parang pwedeng gawa ng flat waffles. Isang generic display port at actually gusto ko itong isang to. Isa pang display port pero Ugreen ng brand. Favorite brand ko to pagdating sa cable dahil ang ganda ng packaging nila. Parang mas mahal pa yung packaging kaysa sa iba nilang cables. Meron ding manual na Chinese language lang. At syempre hindi mawawala ang pinakamahal natin na the monitor itself. Alam ko naman kailangan talaga nilang mag-cut cost sa ibang parts para mapababa yung price nitong monitor. Kaya expected ko na cheap yung mga parts nitong monitor. So eto na yung monitor. Ingat lang sa pagtanggal nitong plastic cover kasi nakasuksok siya sa bottom bezel. Baka kapag hindi maingat yung pagtanggal mo, umangat yung bottom bezel. Ito ang physical design nitong monitor. Very straightforward at walang additional gamery patterns. Wala na din yung paboritong RGB na nagdadagdag ng maraming frames. Syempre cheap din yung looks and feel nito dahil kailangan nga nilang mag-cost cutting para sa cheaper price tag. Meron itong thin bezel sa gilid at sa taas at medyo makapal naman sa baba. Sa likod naman ganun pa din, plain and simple. Good thing meron siyang VESA mount para ikabit sa third party monitor arms. Sa I/O naman, meron isang audio port, isang USB 2.0 port, dalawang HDMI ports at isang display port. Ito ang cute na stud niya, sobrang simple lang at tilt adjustment lang ang pwede mong gawin sa monitor. Nasa likod ng monitor ang OSD buttons na nakakalitong gamitin kasi nga nasa likod. So dito na nagsimula yung sorpresa or yung ikinamangha ko sa monitor nung kinalikod ko tong OSD settings niya. Hindi ko naiisa-isain ang lahat na nakalagay dito sa OSD dahil alam niya naman kung anong purpose ng karamihan dito. Pero meron itong black stabilizer, tinataasan niya yung brightness ng black levels para mas makita natin yung mga objects or characters sa madidilim na lugar. Hindi ko ginagamit to kasi okay na ako sa level 0. Pero kung gusto mong gamitin to siguro level 1 to 5 lang ang magagamit mo. Yung higher settings kasi iniiba niya na yung colors pati nawawala na yung details ng images. Ito ang sharpness, lagay mo lang to sa 3 or 4. Itong color temp mamaya pag-uusapan natin to. Ito naman ang HDR mode, huwag mo nang pansinin to kasi sasakit lang ang mata mo dito. Itong MPRT, ang ibig sabihin nito ay Moving Picture Response Time. Pero dapat black frame insertion to or backlight strobing ang nakalagay dito. Hindi ko in-expect na meron nitong monitor na to kasi madalas makikita mo lang to sa mga expensive gaming monitors. Tinatanggal nito ang motion blur para sa clearer moving images. Mamaya magbibigay ako ng sample para dito. Freezing capable din itong monitor. Ang freezing ay para sa smoother and more fluid motion. Kaso nga lang wala akong Nvidia card kaya hindi ko matetest kung G-Sync compatible ito. Meron itong freezing range na 48 to 240Hz, meaning within this range lang gagana ang adaptive sync. Ito naman ang OD or overdrive settings for faster pixel transition na off and on mode lang. Ito ang huli itong OC na to. Overclock ng monitor up to 280Hz. Abot tayo ngayong ngiti ko nung nakita ko tong feature na to. Kaso nga lang, fake pala siya. So wala to, hegis to. Sunod ay ang colors. Out of the box, ang colors nitong monitor ay sobrang sakit sa mata. Parang puputok yung mga mata ko habang ginagamit ko tong monitor. Medyo nakaramdam nga ako ng konting instant regret noong una kong bukas nitong monitor. Pero, kailangan mo lang palang ayusin yung color settings nitong monitor. Wala pa rin akong color calibrator or colorimeter, kaya hindi ko masasabi kung ano ang color gamut nitong monitor, kaya in-adjust ko na lang yung color settings sa gusto ko. Dahil sa TN panel itong monitor, hindi nito kayang mag-produce ng better or accurate colors like IPS or VA monitors.
Pero sa totoo lang, mas maganda pa nga ang colors nitong monitor kaysa dun sa XG240R gaming monitor ko. At hindi din gaano wash out yung colors nitong 24 and 7100 version 2. Issue din ng poor viewing angles and colors and gamma shift, which is normal naman sa mga TN monitors. Ganito ang gamma and color shifting kapag bumabago ka ng posisyon mula sa taas at baba. Pero okay lang naman kahit medyo slouch ang posisyon, basta wag lang yung exaggerate na halos na nasa ilalim ka na ng lamesa. Sa sides naman ay nagkakaroon ng yellowish tint na lumalala habang nagbabago yung position or angle mo. Pero normal lang talaga to sa mga TN monitors. Ayokong magmukhang binibenta ko tong monitor pero maganda naman yung colors niya para sa isang TN monitor. Dapat lang talaga yung typical or normal sitting position habang nagko-computer. Wala din backlight bleed tong monitor na nakuha ko kahit nasa 100 pa yung brightness niya. Panahon ngayon madami ng gaming monitors na may IPS panels at high refresh rate pa. So bakit ka pa bibili nitong monitor kung may high refresh rate IPS gaming monitors na? Unang-una 9,000 pesos lang ang price nito, which is very cheap para sa isang 240Hz monitor. Sana nga mag-sale pa to yung tipong 8,000 na lang. At pangalawa, sa recent testing ko, mas mabilis pa din ang pixel response nitong monitor kung ikukumpara ko sa MAG 251RX na 240Hz IPS gaming monitor ko. Pero sa ibang video na yung comparison na yun, masasabi kong may advantage pa din ng mga TN monitors dahil sa faster pixel response nila. Wala akong tools or gadgets para makuha ko ang accurate response time nitong monitor, pero nakalagay naman sa page nila na 3ms response time itong monitor. Ito ang UFO test para magkaroon lang kayo ng idea kung gaano kalinaw at kalabo ang moving images gamit ang monitor. Ito ang overdrive settings na sinubukan ko sa Blurbuster's UFO ghosting test. Makikita na kapag mas mataas ang frame rate o refresh rate ay mas malinaw ang UFO image. Sa lahat ng refresh rate sa overdrive off mode ay mapapansin walang ghosting or smearing na hindi ko talaga inaasahan. Kasi sa lahat ng monitors na nagamit ko at nakita ko, kapag naka-off ang overdrive ay palaging may ghosting na makikita lalo na sa lower refresh rates or frame rates. Pero iba dito sa monitor na to. Parang yung overdrive off niya ay overdrive low mode. Tapos yung overdrive on niya ay overdrive high mode. Isa to sa mga dahilan kaya natuwa ako sa monitor. Kasi legit yung 240Hz refresh rate niya. Merong very clear UFO sa 240Hz or FPS na halos kasing linaw na kapag may backlight strobing at walang visible ghosting sa lahat ng refresh rate categories. Sa overdrive on mode naman ay makikitang nagkakaroon na ng overshoot or overdrive artifacts sa gilid ng UFO na lumalala habang bumababa ang refresh rate or frame rate. Mapapansin din sa sample images na parang walang pinagkaiba ang off versus on mode maliban sa nagkaroon lang ng overshoot sa on mode. Pero sa actual UFO testing ko ay may minimal improvement ang on mode in terms of image clarity na hindi lang talaga makuha ng camera ko. Binanggit ko din kanina ang backlight strobing or low motion blur feature nitong monitor. Ang ginagawa ng backlight strobing ay naglalagay siya ng isang buong black frame sa pagitan ng original frames para mabawasan ang motion blur. Itong black frame insertion hindi siya kita sa naked eye ng tao, pero makikita mo siya pag gumamit ka ng camera. Tapos kapag ginamit mo to, pwedeng sumakit ang ulo mo or magkaroon ka ng nausea dahil sa kung paano gumagana itong black frame insertion. Hindi mo din magagamit ang overdrive settings at adaptive sync kapag naka-enable ang backlight strobing feature. Pero ang kaibahan nito sa ibang monitors na may ganitong feature ay pwede mong i-adjust ang brightness nitong monitor. Nasa ibang monitors na nakalock ang brightness settings kapag gamit ang backlight strobing. Merong tatlong modes ang backlight strobing: low, medium, at high. Kapag mas mataas ang fixed refresh rate at backlight strobing mode ay mas bumababa ang brightness ng monitor. Nagkakaroon din ng strobe crosstalk or double images na side effect ng paggamit ng black frame insertion. Hindi ko na din papahabain ang part na to kasi sa totoo lang, hindi na kailangan ng anti-motion blur ang monitor dahil sa very fast pixel response niya. Pero kung gusto mo talagang gamitin itong feature, I suggest yung low mode na lang ang gamitin mo dahil hindi din naman significant ang difference ng moving picture quality ng low at high mode at hindi pa gaanong dim or mababa yung brightness sa low mode. Speaking of pixel response, pupunta na tayo sa game testing at alamin natin kung ano ba talagang performance nitong monitor sa gaming. Ang masasabi ko lang, mababa ang response time or MS nitong monitor, which is required sa mga gaming monitors, lalo na kapag sa mga competitive shooting games. Mas mababa pa sa response time ng 240Hz IPS gaming monitor ko. Ang pinagkaiba ng 144Hz versus 240Hz dito sa 24 and 7100 version 2 ay hindi kasing laki ng 60Hz versus 144Hz. Meron pa din namang increase in fluidity pero hindi na ganong kasignificant. Okay ng 144Hz or FPS in competitive gaming sa monitor na to. Gaya nga na sinabi ko kanina, mabilis ang pixel transition nitong monitor at hindi na kailangan pa ng anti-motion blur for better gaming experience. Meron ding improvement sa clarity ng moving images
advantages kapag ginamit mo ang overdrive setting sa on kung ikukumpara sa off mode. Kaso nga lang, sa paggamit ng overdrive ay magkakaroon ng overshoot or overdrive artifacts na sanhi ng voltage increase sa monitor. Sa actual gaming, hindi visible ang overshoot sa higher frame rates, pero unti-unti itong nagiging visible sa mababang refresh rates. Nagiging slightly visible sa 144 frames per second, pero acceptable pa din naman sa ganitong frame rate at nagiging obvious na sa 120 frames per second, at lalo na kung mas mababa pa. Kung gagamitin mo tong monitor in competitive gaming at kayang umabot sa 144 to 240 FPS, I suggest gamitin mo ang overdrive on mode para sa less blur while in motion. Hindi din naman noticeable ang overshoot sa stable na 144 frames per second. Pero kung maglalaro ka ng AAA title na lumalaman talaga ng hardware at nasa pagitan lang ng 60 to 120 frames per second ang frame rate mo, ay gamitin mo na lang yung overdrive off mode. Katulad nga na sinabi ko kanina, walang ghosting sa overdrive off mode na ikinamamangha ko talaga. Pero syempre mas noticeable ang motion blur sa OD off mode at mabababang frame rates. Sa input lag naman, wala din akong problema. Similar lang din sa XG240R at MAG251RX ko. Very low input lag and suitable talaga sa competitive gaming. Hindi rin issue ang tearing dahil sa high refresh rate na 240Hz sa monitor. Kaya ako talaga binili ito kasi curious lang talaga ako sa performance nitong monitor. Gusto ko lang gawan ng review at balak ko di ibenta after ng review. Kaso nga lang ito nung ginagamit ko, parang ayoko na ibenta. Dahil nga sa superb gaming experience or superb gaming performance, iba yung pixel response niya kung ikukumpara sa MAG251RX ko na paulit-ulit kong sinasabi. At para sa halagang 9,000 pesos ay masasabi kong bang for the buck itong monitor. May whopping na 240Hz refresh rate, acceptable naman yung colors para sa isang TN panel. Kaso nga lang hindi talaga maganda ang viewing angles at may colors and gamma shifting. Pero very low input lag and very fast pixel response na walang ghosting sa overdrive off mode kahit sa mga very low frame rates. Very smooth ang motion kahit 144 frames per second gaming lang. Hindi ko talaga inaasahan ang gaming performance itong monitor dahil sa presyo niya. In-expect ko na sobrang taas ang ghosting at overshoot niya, pero hindi. Suitable para sa mga FPS gamers na naghahanap ng budget gaming monitor for competitive gaming. Cheap lang talaga yung design ng monitor at hindi ko din itatanggi na nag-aalala ako kung hanggang kailan tatagal itong monitor. Dahil hindi natin alam, baka nagtipid din sila sa mga components na nasa loob ng monitor. At isa pa tong adapter na sobrang cheap talaga itsura. Masasabi kong best budget 240Hz TN gaming monitor ito. Wag lang talagang masira agad. So ayan, dito na nagtatapos ang aking review sa Bezel 24N7100 version 2. Salamat po!